pero nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil po natuloy po. Taos puso pong nagpapasalamat sa inyo. Ipaabot niyo po ang aming pasasalamat sa mas nakakataas pa po. God bless us all po. Talagang malaking tulong o magiging kapaki-pakinabang po sa aming paaralan. Okay? So at sa ating mga minamahal ng mga estudyante, no, na kapag mayroong baha, magagamit po natin yan para po mawala, mag-subside agad ang tubig. For us, RIDGID stands for Responsive Implementors of Doing Great Innovations in DepEd. On behalf of RIDGID, we just want to again express our appreciation to San Miguel-Meysulao High School for having us. Thank you so much. Construction sites, after nila mag-build, anong ginagawa nila? Hindi na sila naglilinis. Meron pa rin mga nagwawalis tambo, pero usually, it's the rigid back that they use, no?